Good evening sa inyo mga ka-MU Narix. So for today's episode, wala muna tayong papakitang video. Ang gusto ko lang sabihin ay malapit na po ang open beta ng MU Playpark. So ganito po yan, napansin ko po kasi sa community ng MU Playpark na marami nagtatanong kung paano po ba mag-top up. Madali lang po mag-top up ng points. So papakita ko sa inyo. Bago tayo mag-start, make sure na mag-like kayo dito sa aking video at i-subscribe nyo na rin at i-click nyo rin yung notification bell para ma-notify kayo kung meron pa akong mga bagong video na gagawin. So, dadaling ko na kayo sa mundo ng PC. Yun na. So, basically, nandito na tayo sa aking PC. Basically, ganito lang yan. Unang-una sa lahat, ang una mong gagawin, bumili ka ng level up account or level up load or level up pin. Marami tayo dyan. Then, next is pupunta ka dito sa playparkmall.playpark. Yan. Usually, ganito makikita nyo. So, ako kasi is Play ID ang aking ginagamit. Yan. Okay, next. Yan. Ang dami nakasave, di ba? So, ang ginagamit natin dyan ay ito. Yan. Login tayo. Next is, andito na. Dito nyo makikita lahat ng mga games. Yan. So, paano ba tayo kukuha ng PH points? So, ganito lang yan. Just click top up. Yan. Then, it's either PayPal, kung sa PayPal kayo bibili, or sa Playpark. Ako kasi dito sa Playpark tayo bibili. Para level up goods ang kanyang ibibigay. Yan. So, dito, ang karaniwang makikita dito sa card serial code ay yung PLB. Yan, yung mga ganyan, 0506 and so on and so forth. Yan, then yung password yan, ganyan. Then, makikita dito yung amount ng inyong pinapap. So, ito ang kanyang conversion. In every 20 pesos, meron kang 20 PH points. Ang PH points yun yung ating ginagamit dito sa Playpark. Yan. So, 1:1 siya. Pag 2,000, 2,000 din. Okay. Pag tinap-up yan. So, wala pa kasi ako nilagay. Kaya wala pa tayong magagamit. Tapos natin yan. Once na nag-top up kayo, i-click mo lang itong MU Online. Yan. So, basically, maintenance kasi ginagawa pa yung site. So, try na lang natin dito sa RF Online. Yan. Pag ganyan, ganito ang makikita nyo. Ang Rising Force Online kasi is the same as MU Online, yung conversion ng kanyang pera. In every 20 pesos, you have 20, in 20 pesos, you have 2,000 cash points. In 50, 5,000 cash points. And from 75, 7,500 cash points. Pag 100, meron din tayong 10,000 cash point. So, ganyan lang yan. Tandaan nyo, once na na-top up nyo na yan, na-i-click nyo yan, may lalabas yan, magpapakita, wala tayong balance eh. Magpapakita yan, automatically, nakadirect na yon sa MU account ninyo. And, dun nyo na makikita sa shop. Mas download tayo. Yan, dito pala siya makikita. So, punta tayo sa website ng MU. So, dito guys, hindi pa natin siguro ito makikita. Pero, ito na. Ito ang itsura ng site. Yan. So, 3 days to go ha. Tandaan nyo guys. Kita-kita tayo. 3 days to go. Magkakaroon na ng open beta itong MU. So, hopefully, nag-enjoy kayo dito sa aking video. Kung nakatulong ba ako kung sa mga katanungan ninyo, like, comment, subscribe lang kayo. At click nyo notification bell. Lahat ng guide for beginners tuturo ko sa inyo. So, stay tuned for more. This is Sir Jello TV signing out.